Buti ba ang pusa? Ang ganda ng bahay. Ay, good job, good job. Bili kami ng pagkain ni Mingming kasi yung una naming binili kay Mingming ang baho ng pagkain. Siguro isda yun, maraming sayang. Ang baho, baho. Ang bawat sandali lagi nang may ngiti dahil ngait ang nadarama. Ayan na, bibili kami ng pagkain ni Mingming, ni Mingming, ni Mingming, ni Mingming na mabait. Ganda ng bilihan ng pagkain ng ng ni Mingming, no? Ganda. Ganda, kala ko mauuhong tong Ayan na, wala na, halangan na. Bye na po. Ang aming si Mingming, mabait. Pero nung kinuha na namin ng partner, hiniraman namin ng partner na lalaki. Mas matapang pa sa lalaki. Hindi ko lang siya ma-remember kung anong kamukha. Yung pinakuha naming partner na lalaki. Para siyang kontrabida sa isang princess. Something like that. From princess. Ang cute niya. Bago siyang ahit. Bagong ahit, bagong kupit. Ayan, ang cute. Let us see how cute this boy cat. Yan, there it is. Cute, cute, cute. Yan, very cute. Yay, cute, cute, cute. Ang tapang niya. Nakalimutan ko yung first day niya dito sa aming bahay. Nag-aaway sila, ay dumaan ako. Ayun, nakalimutan Lola. Additional cat in the house. Mong Mong Pangit. Thank you for watching.